Hello everyone. Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Yan, so uh, uh, welcome po kay dito sa aking uh, munting channel, mga kaplanters. Ano po? At welcome din po kay dito sa aking uh, munting taniman ng pipino at kamatis. Okay? So ang ating pag-uusapan ngayon mga kaplanters ay uh, tungkol sa mga insekto na kung saan ay Uh, sinisira yung uh, bunga ng ating mga pananim, ano? Yan, uh, problema ba natin dito yung uh, uh, mga insekto na tumutusok sa uh, bungaan ng ating pananim? sanhin ng pagkasira nito? Uh, sa ngayon mga uh, kaplanters sa uh, ito po yung uh, tatalakayin natin. At uh, bago yan, uh, kung bago ka palang dito sa aking uh, channel, uh, please subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa mga videos na ina-upload po natin. Okay? Let's go. In mga ka-planters, pagka nakakita ka po ng ganitong uh, insekto sa sa inyong uh, taniman ay uh, kabahan kana mga ka-planters dahil uh, sadyang uh, ang uh, mapanirang insekto ito mga kaplanters. Sila po yung mga tumutusok sa ating uh, uh, sa bunga ng ating mga pananim. at uh, nangingitlog sa loob ng ating uh, uh, ng bunga ng ating pananim, ano? Yan at uh, uh, dito pagka nalagyan na ng ano ng itlog yung uh, bunga ng ating uh, pananim ay eto na at uh, uh masisira na yung uh, bunga mga kaplanters magkakaroon na ng uod dun sa loob yan okay matinding challenge sa uh, sa buhay ng mga manananim tulad po natin mga kaplanters pero hindi naman tayo tumitigil na nagre-research kung ano yung mga kailangan natin gawin para ma-prevent or makontrol natin ang mga ito tulad nito mga kaplanters oh, yan, may may tusok 'yan kaya nagkaganyan mga kaplanters. So, ito bali lumabas na 'yung ano, 'yung uh, parang katas niya. Kata uh, nasira na. So, tatanggalin na natin 'yan mga kaplanters. Yan, sayang. Yan. Ito din, siyempre uud uud 'yung kumain yan, Kaya nagkaganyan mga kaplanters. So, tanggalin din natin 'yan. Yan. So, patungkol po dun sa, ano, dun sa insect na tumutosok sa uh, bunga ng ating pananim. Tulad ng mga, mga yan, oh. Marami sila dito, mga ka-planters. Yan. Marami sila diyan. May, may karayom kasi sa putan So na po tayo ng mga bottles ng uh, 1.5 uh, uh, na soft drinks. 1.5 na soft drinks. At ito yung uh, uh, hinang natin doon. Hinang natin dyan. Ihahang natin ito, mga ka-planters. At i-sprayhan natin ng ganito, mga ka so oh. yan. So, uh, this is not uh, sponsored, mga ka-planters. Yan, baka ma ano tayo yan lang ano nag nilagay natin dun sa empty bottles yan inispray natin sa empty bottles at ito yung uh, naging uh, itsura nya yan yan po yung naging itsura nya mga ka planters inispray lang natin dyan sa ano diyan sa bottle yan yan at dyan na uh, kumakapit nadidikit yung mga insect na uh, mapatira, mapanira, sa ating mga uh, pananim mga ka-planters ano? yan so ito na yung dating nilagay natin mga ka-planters pero uh, talagang ang dami nila oh sandamakmak na mga insekto yan oh mga fruit fly ang dami nila sa mga sa baba grabe yan pero unti-unti na lumalapit sila dito sa ano dito sa may na, dito sa nilagay natin at uh, dyan, nadidikit sila mga ka-planters. Ito po yung remedyo ng uh, mga ganitong mga fruit fly mga ka dahil mahirap po natin natamaan yan sa pag-spray dahil uh, mabilis po silang lumipad mga ka-planters pagka uh, nag-spray po tayo. So ito po yung uh, paraan para maakit sila. Lalong-lalo -lalo na itong mga babaing fruit fly mga ka-planters, sila yung mga agresibo na naghanap ng kanilang matutusok or naghanap ng kanilang uh, pangingitlugang prutas mga kaplanters. Yan. Pero itong gamit natin na ito mga kaplanters ay uh, pati yung mga lalaking uh, fruit fly ay naakit din sila, nadidikit din sila dyan sa uh, pain na yan. Okay, so napaka napaka effective mga kaplanters. Yan, so uh, sana ay uh, mapunta na sila doon kasi ang dami nila dito sa pipino natin. Yan. Yang mga yan ay sila yung nan naninira ng ano, ng uh, bunga ng uh, lahat ng mga prutas mga kaplanters. Ito, uh, simple remedies na ginagawa natin mga kaplanters upang sa gayon ay uh, mas uh, uh, tayo ng mas marami-raming mga bunga, mga kaplanters, ano. Yan. Ma-preserve natin yung mga maliliit na bunga dahil sa pagkamalit pa lang yung bunga mga planters at uh, tinusok ng mayan ay ito yung nagiging result oh nagkakaroon ng lieg nagkakaroon ng uh, buntot yan lumilit yung uh, putan niya sana yung mga nakaka-experience at sa saka mga uh, baguhan pa lang na medyo hindi pa masyadong aware dun sa mga gamit natin sa Uh, pag-control ng mga ito, mga ka-planters, ay ito na yung gamitin natin mga ka-planters. Ano? Ito na yung gawin natin para makontrol natin yung mga insektong mapanirang yan, mga ka-planters. Ano? Yan, siyempre pagka nakontrol natin yan, mas maraming ani, mas maraming bunga, mas maraming ani, yan, mas maraming kita. Yung distansya pala mga ka-planters nitong uh, nilagay natin na to ay Uh, approximately 3 to 5 meters away dun sa uh, tanim natin mga planters wag po nating ilagay dun sa uh, malapit mismo sa ano sa may tanim natin dahil uh, may tendency na ano na mapupuntan pa rin nila yung ano yung tanim natin at ma uh, magbiktima yung uh, bunga ng tanim natin so uh, yung distansya Uh, mas malayo dapat dun sa ano dun sa tanim natin. Uh, 3 to 5 meters or mas malayo pa mga planters. 'Yun yung ano, 'yun yung uh, distance ng uh, paglalagay natin ng ganito sa uh, ating taniman mga planters, ano? Yan, okay? Uh, may iwasan din po natin ano na mabiktima yung bunga ng tanim natin. So, Ah uh, sana ay uh, may mga uh, natutunan po tayo at least man lang makatulong din sa inyo kung sakasa, sakasakali man na na-experience na nyo yung mga ganitong bagay sa inyong mga taniman mga planters lalong-lalo lalo na sa mga baguhan okay so sa lahat po ng mga manananim dyan, sa iba't ibang sulok ng mundo shout out po sa inyong lahat yan, sana po ay lagi po kayong nasa mabuting kalagayan. At malayo sa anumang sakit karamdaman at ano pa man dyan na uh, gawa ng uh, ating kalaban upang sa ganyan ay tayo po ay mapanghinaan ng loob. Ngayon, uh, kapit lang mga kaplanters. Laban lang para sa ating mga mahal sa buhay. Yan, hanggang dito na lang mga kaplanters. At uh, syempre, maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta. Sa mga patuloy na nanonood sa ating uh, uh, napakasimpleng videos. Sa mga uh, subscribers po natin. At mga non-subscribers po natin. Sana po ay mag-subscribe mag din po kayo. Upang sa gayon ay mas lalo pang lalawak at lalago itong channel natin. Okay? So... Uh, Uh, kung nagustuhan mo ang uh, video ito, mga Kaplanters ay baka pwedeng uh, uh, pakipindot ang like. Uh, Mag-iwan ng magandang comments. At syempre, uh, baka pwedeng pakishare na rin para mas marami yung mabibigan ng information about this. Okay? Yan, so maraming maraming salamat. Yan, mga Kaplanters hanggang dito na lang. At hanggang sa muli. Bye bye and God bless. Mabuhay po tayong lahat.